Ayan. So, siyempre na iliwan na kami na kanta natin bukol-bukol ta mostly kadwak kami niingin. Awan niingin tataapo kag takke. So nga shoutout mo. Na ito, kananayon nakakaan na tisupas nila tayo nagtakke. Ayan, so this time may bay kami ngayon ako. May isang trending na kansyon. Ayan, trademark ng Tiyo Suling na konada. Bukol-bukol. Ayan, para po sa inyo lahat. Maestro Tugkol. Ayan, natuma-duma po ang klase ng bukbukal. Kasi na kami sa Fisha Compliments ng Jefferson Balangge Funeral Homes. Na kami ako di Daos Band. Nata naka-live with no? Naka-live time. Shout out. Live na live. Shout out ka na kahit na kami na ako. Kaya baka makita din po sa ko. Mamasyak tumanan. Hoy, naka-live ka na eh. Aha, pakulak sa cellphone mo. Ano viewers mo? Mga maysa lang. May maysa. Itag mo, enti Suling Daos ban. Tapno maduti viewers mo, itag mo, kasjay. Tamay man viewers mo. Video labat. Video labat. Eh, naraga dumagan tao dyan. Oh, manutin luto yung asupa sapaw. Duwang agarong. Duwang agarong dapat nagadugayang. Datay na po dyan, bukal-bukal. Awan may tadyong partner ko hapaw. Dajay. Igandaman may sagarod. Dajay, nakabalanggot. Nay. Ayun na. Eagle, balik ka ba eagle na? Ayan mata. Nakabalanggot eh. Nakabalanggot. Kataoy. Kataoy. Gure ka. Alam nga, sakot na kiti pagbangit ditaw eh. Gure, damagan naman nagan na dila ka. Aglusi kayo ma. Aglusi kantay. Imposible makataray ka dita. Nalubag to ka dita. Matuk ko lang katulang. Nakalang ako laman alisaw. Ay, teke, di palit na simple na mo. Ay, sumuko ka ng matiwasay. Sumuko ka di mawit pa siwasay. Nyanagan nyo, Uncle. Nyakan mo rin. Delikado dati na. Ang kisiw sabat na rin. Pagpaspasin siya na, agad bagunga ka. Basolti na na bagungay pa si dada. Nakakbay. Ikaw na nga. Oh, silsilos. Dating ni Bakang Bao. Ay, naisula. Sumalagaan ko muna silat na. Sumala, harangan na ka. Harangan na. Nanagan nyo, Uncle. Hangaro, bagay lang. Ha? Prudensya. Prudensya. Nanti siguro naga na prudensya niya. Siyak ni Suling. Nansag, tima na. Agat bagong tatitima, agad iisbo mo. Manatawan ng Uncle Prudensya? 67. Dabalak mong 68? Ay, no, madahanan na tayo. Siyempre paspasam. Dugtungin ka po. No, dinamag ka. Agad ko ng maragos. Natrabaho yaw? Farmers, madam. Farmers. May sa kayo lang. Sa mga farmer. Natuwa kayo kung mga farmers. Amo yung karote tugkol, agral. Amo na. Amo karot na. Kurang namin sa mapulaw. Ang chismuso kang ko. Nagmarites ka. Among ka na mamin sa mapulaw. Wala mo din lima. Mamin lima lang ka no, guys. Pati nga talaga, nagdagan na. Limang pulaw. Limang pulaw. Among karot niya, agrab ko na, among mat nagarado. Ay, amo ka madam. Among karot mat agabunaw. Ay, amo kami. Wala, ulit mo dagiti umping, amo agabunaw da kita. Tumakita lang gigit ka, buno da dyan. Na. Na-committee, nakabagay ka madam. Ayan, nabo daw. So mo lang isaw, fertilizer mo lang dahi dyan. Naanag, bunga. Nakakita ang titaktingan ka na anag. Naanag, Uncle. Inyang oras timate nga panagrahal. Inyang oras ka mga panjital talaw. Dato yun.
Kitaon, nagbababae ni Uncle di Taltalaw. Nya oras ka mga pa ni Taltalaw. Las 6. Isumang pa nagraumang. Ngayon na. Nagpaypaysaw. Ngayon, madam. Madam nga ka mga estudyante. Ano mga teacher. Wan, ante ko na. Ante. Ngayon, ante. Wan, kanakan. Kanakan. Adi nga garado nga oras ka, garado kanakan. Ngayon, labay. Rabay! Sabakis lang. Ang garado na rabi eh. Sana all. Hindi na isang video ko. Ang kalabon alwada mga mga igiman di ubod ko Tadati ko dito, alunit ko dito. Tadati kanta ang kaka. Ano may salat diri alunit mo kung may sabeg. Kas nga talaga ikatang tangar dito eh. Nakas lang kabubuang nga piyat Alay, sige. Na! Kaya. Talaga nga manalon dato yung ngalakay. Kapaya. Ay na, agad kakaldeng. Natang raw. Alay, sige. Kataan ka. Dati nga kansyon, bukal-bukal. Pugtuan ang ano yung klase nga bukal dato. Nung pugtuan ang dato, dati premium. Nabagam na niya premium. Premium kay madam. Gore ka. Tawaga ni Pilaw, ni Balangge. Nagtapay available da. Ang pistit at ako, medyo makuha ng tilungunaw. Kabalin siguro lapida. Sige. Gaw, may sarap. Medyo piksa niyo man dyan may kwapaw. Ay na ako. Nagsubra mo lingot mo. Nagkarubusan. Doon ko raw nga bukal. Tambutambong. Bong. Bong. Doon na na baket ay bukal. Huwag ko kayo. Doon ang isip ay bukal. Kalbay. Lang, dapat, naibagam na itakit kalbay. Dapat Islam. So, siyempre, takilagarugan na galas. Diba? No, nang isin siya'y bukaw. Sakit ko, di. English. No, na silang nabukal. Okay. Ne. Ang tamang garang. Masaling mo lang. Itan taman. Jak kita kitan taman. Nasilang ka no, iti ukal ti lalakay. Silang nga talaga. Kaya niya pinag ko na mataukal mo, kaya may tumatandoyaw. Awari kayaw. Kunata kami, hindi nagduma, hang kanong nga nasilang. Hindi niya i-check up yaw. Ngayon na. Sige, kapag yung ukal nila kay Kwambal. Ilagin niya rin, huwag kang umaw. Akan ni Groma. Namagaman dyan, video na negro. Ay, lakay apay nasilong ka na tukal yaw. Kwambal. Kas na kusapo mo yung magkikita. Kas ka santol. Nagduduma. Nagduduma. Mayat pa'y magilagay tukal yaw. Kaya na ta. Kargado pa ay. Ha? Kargado. Kargado pa'y kalaw. Talaga. Ay! Ilaban na tabla. Ay! Nagset. Sumalagan ng barong kami magbagat at padasong ituktok kinagtata. Agawag nila kayo mo. Pasawak kininang ko. Alam mo, nanwag nga lang asawag. Asawa ninang ko. Di ba nagkakapumakayo mo ni mama? Alay. No, na silang mabukal. Ukal ni Angkal. Kuya lang yun. Kuya ko tata. Di ba ka? No, na silang mabukal. Ay, nasilang ko. Natangkay. Kiktuto na ko may bagbakat mo ito mo na yun. No, natangkan nga bukal. Ay nyo. Day ka. No, na silang siya'y bukal. Mamalis day ka. No, na silang siya'y bukal. Napulog. Naisalat di ko ti magpabangos. Si Ay. No, baga ko nakulong. Nakulong.
ibong dayda no nakuti di bukal ukal ano? Ukal ni Uncle Maray. Ay ako di karot yung ukal mahal karawaot ay ikatiman karawaman kita manok ko tay ay kutong-tung Gitara. ay bayan kutong-tung ay sa mga ano makatuwag yung kutong-tung na talaga kung nison sa'yo alam tayo kumpain mong sigal Kukulong-tungan ng sanang ka lang. Uncle oy kutong-tungan na bay ka na daw kaliyo ikaw ay lupat ah chismis na ni baka makakot kutong-tungan na kanong taukal mo ah inya tinagkuti nga bukol hang nga ukol-ukol dayjay. Tam mga dagos nga kuti dayjay. Sikog ka no. Di ba tayo nga babae? Tayo mga dagos nga sikugan. Di ba? Dapat tugkalan na tayo pa eh. Kaya mo i-mustrak kinila kay Mau. Siya mang tugkal kinila kay Mau. Kagsilsilo sa kal, maganda ka pa side. Kasama si Ite. Kaya mo ba side? Nakatata. Anong kagsilsilos? Simigit na ba sila? Iliyag mo pa eh. Iliyad mo. Tata. Ngayon niya maramramdaman pa nila kay ko. Isang mga talang lang. Quits kayo. Quits na. Di ba nito, hanga si kalate ko, hanga si kalala, kapaan ni baka mo. Pati siya kapaan naman nila kay ko damdama. Nada, iturong mo ha. Isaba mo. Alay no. Ngayon yung tangad mo. Medyo itangad ko masahit. Ay, maligayam! Di ba alita ang mga may shoot na daw sa dalan, ado nga balkot data, ado nga balkot. Dalo nga makuti. No, nagkuti, jay bukal makatog. Ay! Makasulit! Nagigtot ko na, anak ko. Ay, nasa bali mga ulo ko na lang. Ulo lakay mag. Kabutag na nagsarang ka na ako sa kal. Narinak, luwag ko na lang. Sa bali ko na lang. Ulit. Maminsan pa, tuk-tuk ka gamay. No, nakuti, jay bukal, makatog. Makatog. Katog. Nakadinapan. Nasikog ako. Literal na gawin kabina nila kay mo. Makatugtog. Well, lang may nakatugtungan dating kalakay. Medyo nabagas mo tanggal. Jai. Ano yun eh, nakakayang tumo. Ay, natasaklot na. Nabagas ka malaga. Ay, nabagas. Dating alakay isang kamayamanan dito'y kalipaan siguro. Kapay. Kalipaan dato'y na. Huwag kalipaan. Dadagi tawid na nga daga dati kukukuna. Patituluan mo na ka. Na, Patituluan na. istorya tubo-tubo na yan. Pa'y nakabayulit kayo. Bidal. Bidal mga purinarya, violet uniform da. Siyempre, nakabayad kayo, in despair kayo, ubing-ubi kayo, halayang-halaya. Ano kayo pa nga naging si kayo ni Bagayo? Manutawanan. Manutawanan nga kasar kayo ni Bagayo. 20. 20! Sika 47! Ha! Lulukon na ka, bes! Kung na 47, sika 20! Wala sa bali ato yung nagte! 47 years ka na. Isunod tayo sa galit ko. Siguro niya. Kunting bagat atay sunod. Day. 20 ka lang. Oo. Diyan mo na sinoglalastok niya yun. Ada ka na asawa nga may isa. Pagkapawan, dagito yung aduhang. Ada asawa, magaan ka na may isa. Pwede kayo nga lalaki ang kayo, mabapnot ka na may isang pindang.
Gabi na ako kaya sa umisa. Inlakom dyan may isang asawa. Ay. Siya gamin, mabalbalo ka, mabalbalo ta, makmatay dagiti masasawa. Wow, mangirurumon dato yung gamin. At asidim na numakuti, matay nga dago si Mara. So nila kay ko, na pa nakututi ato yung kabutag na matay. Kikita na lang ata, ming-ming-mingan na lang. Sige. Ituloy tan. At si buo. No, puraw nga buo. Alam ko na yung kumititig. May nilang ko sa baby. Baby? Baby. Baby. Baby, tugin ko to. No, puraw nga buo. O banday ta. No, nalamuyot nga buo. Ay, wala na nadali na na. No, nalamuyot nga buo. Nabanday ta. No, naunat nga buo. Naribanday ta. No, kulot nga buo. Urmot. Di makapalitay nga ibagam. Ibagam nga kulot te urmot. Kakasana yung urmot ko ka mga kulot. Ang mga naplansya. Duduma ba? Ang duduma. Jikin niya. Hindi jikin niya. Kulot. Sana all. At ikin niya kami kakalbaw. Wow. Kananayin kami tugtog-tog. Digos ang adigos. Na. Every time magdigos ak malaglagasan ak may isang ormo. Oh, tata, tal-talaw. Sabi ka na dumingupay di tugtog may dyan mo nulungi sa atin ko awan siguro. Siguro ka, no? Kau ka, dalamaw-lamaw na. Alamaw. Kami kas na babaw. Nalamaw mo baikat book na. Ang mouth, ato'y mouth, at a cancer na. Wow, nagkim-chemotherapy, so mga laglagas. Ato'y mouth. Ngam kulot di bagyaw. Kulot na eh. Bigay ni bakit nga eh. Anak ba eh. Sana all, lagot ang kwarta dapat yung remote pa rin na. No kulot nga bubuk. Natural Dayta. Natural. Sa balibay nga ba? No nagatol nga bukal bagas abang. No nagatol man nga bukal kurat mo dekta. No kimrit nga bukal kimrit kimbot. Yan kimbot nga bukal. Kimbot nga bukol, nilulak at akastina. Kananayon ko ngayayamon dito yun na niyo. Tatoy di, kanya nilulak. Tabagotan nakakubong kasta niyo. Himungay-mungay na kimbot. Nati kimbot. Suso. Suso. Alam mo, Jisuso na siguro ni Bagat mo. Ay, kumpad na talagang bumaka. Kimbot ka na oh. Suso ni Bagat, kimbot, tabo Bagat. No, kimrit nga bukal, pasas dayta, pasas. Agatoy. No, agoy, uy, nga bukal. Agatoy. Nyat agoy, uy, nga bukal. Buto. Buto. Na? Buto. Agoy, uy, dayay. Maday, ang agoy, uy, dayay. Ang til-til layaw. Nanti mo. Nakaramang kay taguyoy-uyag. Ampay? Marang matawag ka din nakaramang ka taguyoy-uy. Sa kubingak pa, hindi nakaramana. Bakit ka din nakaramang ka taguyoy-uyag? Now. Sige nga ka nakaramang ka taguyoy-uyag. Nakaramang kay taguyoy-uyag. Kano! Ay, kaya ako yung hindi ko din maraman ng mic. No! No! Agoy nga bungal. Kasoy data. Kasoy! Hindi ko matuwa mga gasawa ba? Hindi lang malawlo. Ayo, dito ta manay. Mamang kayo manay.
anak Datuyen lang tayo. Baket tayo, no pa nakapangan na ute, timanay. No, puraw mamani, imported data. Imported ka na tugaw. No, nalabaga day mani, native data. No, nangisit day mani, naksat data. Napait. No, nabasa nga mani. Ang basa di manay. Nakaramang kayo din nabasa nga manay. Ay, kino kumang ka, basama eh. Ano ko ag? Di ba kayo? Nabuong ka na. Sana nagbabasa. Tumakin niyan ko bakit nagkaano nga basa mo. Kakapuyat siguro. Mag-aanay? Nalabasa nga manay. Kano kayo nga naudi nga nangan tinabasa nga manay? Ay, kano kayag matay. Kano? Ano ko ate, nabasamay ate, gano'n ka kalbitong kagbasama eh. Kano ka ro di naudi nga panangan mo? Kaya nabayag matay. 10. Nabayag kano? Kano ka ro kano? Secret na lang. Makabulan na eh. Ebit pa. Makabulanan ka inya pala kata February 4. February 4. February 4 pa ilangan. Dato yung mga lakay, di makabulan ko ng January. Hindi ko. Hindi New Year. Baka din New Year. Nagsabay kayo ang paputok. Ay, sana all. Inya garot datangan nabasa nga man eh. Okay. Na. Okay, aga, nagbasama eh. Ang amin, nagbasa. Ang dama dyan ang mouth. Bantay! Ay, bukuna ni Bes. Ang istorya na natin ng kaya kayo na rin medyo wabating iwa yung akada. No, nabasa nga mani, abugo data. Abugo, siyempre akong may ilang kong bugwampay. Sa mali nga mani, tekang kanong. Magtampay na pusit ang ipong mo. Ay, napusin, no? Nagungan ente. Thank you, Uncle, ha? Uncle, niya na ganan. Prodencio. Dinsyo. Tay, thank you, ha? Din Ay, siya. pagungot, ha? Padamdam ako, irururungon na. Ayan, ha? Tapos, di ba, bukal-bukal tayo nga matidog dahil kini Uncle Prodencio. Tatamo tayo na nga naudi, nga nangan, tinamani, nga nabasa. Di may baga lang, sana all. Ayan, so pagsalante man na po ito dancers tayo. Thank you so much.